Yo, what's up? Magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. At may pupuntahan pala tayo. Pero bago tayo umalis, shoutout muna kay Patri, kay Apyang, Ay, gabi si Joanna naman para ano maganda. tapos kay Milay. Ayoko ng nickname. Tricky. O hindi na nickname. O, Arabo to. Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At ngayong araw pala ay may pupuntahan tayo. So pupuntahan pala natin yung mga followers natin at subscribers natin. Dahil yung isa ay nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Tapos yung isa naman ay gusto tayong makita. So sila nga yung mga pupuntahan natin. So yung isa pala si Uncle B, yung siya yung nagbe-birthday ng nagse-celebrate ng kanyang birthday. So sabi niya kung pwede ko raw siyang i-vlog. So syempre oo naman. Tapos yung isa naman si Franz Ramos ay nasa Tundol pa yon. So gusto niya raw tayong makita. So mga followers natin at subscribers. So sila yung mga iba-vlog natin para naman makita ng mga ibang viewers natin na pag ganyan na gusto nilang mag-request sa atin, eh siyempre pagbibigyan natin. Maglalaan tayo ng oras para sa kanila, diba? Pero maiiwan muna si Dudong. Gustong sumama eh, pero maiiwan muna siya kasi naka single lang tayo. At the same time pala mga kalabarkada ay pupuntahan natin si Mrs. kasi nandun siya sa salon. So babaulan na lang natin siya. Ang oras pala natin mga kalabarkada ay ayan o, 2:35 na. So hinatid ko siya kaninang umaga. O, bumalik lang tayo dito sa bahay para may charge yung mga battery, pati yung cellphone. Kasi kailangan ko yun sa pag-vlog. Alright, so kita-kits tayo sa daan mga kalabarkada na. Barkada na, so nandito tayo ngayon sa kanila Uncle Bio. Babatiin lang natin siya ng kanyang birthday. Ito pala si Kuya Jeff. Okay na. Iba-vlog natin siya. Okay na pare. Taga na. Kaya makukutan na magbagan. Ituloy mo muna ito para magpunta na yung vlog. Mamaya na, papalit mo. Papalit na siya kung doon ko sa Mrs. Sige. Mahirap lang drive lang pala eh. Ilmanang eh. Babatiin lang natin sa Uncle Bio. Babatiin lang natin siya. Ay, Uncle, happy birthday. Sa Uncle Bio pala. Thank you. Nagre-request kasi siya na ipa-vlog natin. Vlog natin yung birthday niya. 26 years old. 26 years old. What? Older than 26. Oo. Pati ikaw nagsano. Masugid natin yung followers ng Uncle Bio. Jimenez. At naalala ko pala nung may baklot kami, dito ako nagbabaksak ng isda sa kanila. Si Inen. Bastawan akong go. Manaliw kanin sikat og into apundador. Sa pundador kamo mana kapalikan. First pala taga Bulinaw. Si first Inen na tao. Magatindan mamil up for. Taba yung kali sumuble ning last day. Baka may gusto kang batiin ng kan? Baka may gusto kang batiin?
Yeah. Ay, binabati ko lahat ng hindi manginginom. Basta Hindi manginginom. Ano, di. Parang baliktad yata. Sana hindi kayo malasing. Siyempre hindi sila uminom. Kaya gawa ko sa, siyempre sa idap Jay talaga. Okay. Mamasada ko Jay. Taw-taw. Kayong bayaw ko doon kumakain. Wala pang tulog yan. Wala pang tulog. Ay, si Kwan. Chef Cook, walang tulog. Ano yan? Kawin? Raw. Vlogger. Yung bayaw ko, taga Shout out po sa inyo, Uncle. Shout out po. Magpaluto dyan sa bayaw ko. Pare ko, pare ko mismo. Inanak na itong sinapak mo. Salamat pala sa foods ng kala. Salamat sa foods. Kami sa Amerika ko. Ay, ito rin ito. Basta kain lang tayo hanggang mayroon. Hanggang kaya pa kumain. Naubos, salamat at naubos ang handa. Salamat pa rin. Ay, kayo mong tagas sa magbagan. Sila pala, sila sir. Sita na yung kalbiyong. Taga Bulinaw. Huli na. Taga Bulinaw. Retire. Sila sir pala. Balik ang kilala niya pala si Daddy, saka si tito ko kapatid ni Daddy. Siyempre shoutout din kay sir. Ayan yung kumparing natin, Sisit Marin. Sila po. Yan, Sisit Marin. Saan po kayo sir? Sisit Marin, pero mabait ka, mabait. Taga St. Joseph City. Shit. Baka may shoutout po kayo sir. Happy birthday sa kumpare ko. More blessings to come. Ito yung isa sa pinakamabait kong kumpare. Pagtulog. Buong pamilya nila napakabait sa amin. Walang masabi. Subok na yan kahit ako alam ko yun. Walang masabi kung hindi, inom na lang tayo. Sige, salamat po ang kala. Okay, papunta ka doon. Dahil pa ako. Papunta pa ako sa Kapila, ibablog ko sila doon. Para mabuo yung vlog natin. Kasi pupunta pa ako sa Magbagan. Sige po. Yes, salamat po sir. Salamat din. Dapat pala doon sa pinsan ko. Yate. Doon tatay kay Black to Black lang. Sa mapalak na Magbagan. Black. Ay, sarap nila. So shoutout din natin sa mga tropa natin doon, no? Mga tropa natin. Kalakay, bro. Bro. Shoutout sa mga tropa dito. Ay, salamat bro. Salamat po. Don! Malakpay na Magbagan? Ha? Malakpay na Magbagan? Nakayak-lakan? Hindi kami sabi na video mamin. Ha? Hindi kita mo. Wala ka dyan. Long. Yan na live. Pala. Alright. So yun mga kalabarkada, no? So natapos tayo dito sa kanila Uncle Biyong. Napagbigyan natin yung kahilingan niya na may vlog natin sa birthday niya. Yung nga lang kasi hindi tayo nakaabot kanina. So ngayon pupunta naman tayo sa Tundol para bisitahin natin si Idol Franz Ramos. Tapos dadaan na rin tayo sa kanila Pulpul, yung asawa ng pinsan ko. Alright, so let's go mga kalabarkada. Alright mga kalabarkada na, so punta tayo ng Tundol.
hindi naman kayo pumunta. Ulan, gabi naman. Hindi, alas dos. Yan. Oo. Pinasyal pala natin si Pulpol. Sa pinsan ko, si Ruby. Pagkatad galing? Nandito kami sa Namagbakan natin mo. Iniwan ko siya doon. Tapos pumunta ko dito. Hinahanap ko para alam ko na din sa susunod. Ayun o, yung ano. May vlog mo to, nagkalaro kay si Chibi Sukal. Ayan. Maganda pala tong tambayan nila dito. Bakla. Ano? Tirador yan o. Tirador? Ako, nagkakatagal ako. Bawal sira ulo, Darwin. Sino yung spotter nyo dito, si Ruby? Torpe. Taga-into. Wag, nampug ka na. Ay. Ayun pala yung paggawa ng motor doon. Morning, guys. Ayun. Oh, napagtanungan ko nga rin yung ate niya eh. Ano ma? Ay, kuya niya pala yun. Kuya pala, hindi pala ate. Sorry naman. Andun si Franz o. Si Franz. Sino? Si Franz. Yun nga yung... Ay, nasaan? Andyan sa likod. Hindi ko nakita. Dito lang o. Andyan siya ngayon. Oh. Paano mo sa view kuya para i-follow ka namin lahat? Rubber cuts. Lover cards. Nakita na sila ilog dyan. Mag-vlog ka na. Saan si Franz? Punta natin. Nasaan para makita natin yung ay yung isang subscribers natin. Magbuto na tayo ha, o maglakad na. Saan ba siya? Doon lang o. Sa likod. Saan doon? Diyan lang o. Sige. Shout out sa mga tropa dito. Tara. Tara. Ito kami sa kanis yun. Para bago maubos yung battery ko makapag-vlog ako. Alright. Kami fun. Puntahan natin si Franz, isa sa mga followers natin. Dito tayo. Number 1 followers. Everyone. Magkamukha kayo. Ha? Ay, sa tayo niya ko dyan, Jess ha. Hanapin nyo, rubber cuts. Prenomut eh. Ano na ako? Rubber na ako. Saan banda? Sabay ka pa sa Sige. Alright mga kalabarkada na. So pinuntahan natin yung isang followers natin kasi nandito rin para madalaw natin. Bali nanghingi siya ng sticker sa akin nun kahit hindi ko siya kilala. Binigyan natin. Ito pala si Franz. Yun, shoutout sa iyo, idol. Ay, kutsilyo mo dyan. Hindi kasi sakto, nandito kami sa Namagbagan. Pumunta ako dito, hinanap ko lang yung bahay niya para sa susunod alam ko. Sabi kasi, pwede na talaga mag-alo, pero magbabag ka lang ano doy. Mangkalanang? Oo, isang sako. Pag gabi pumupunta sila nag-iilaw ng hipon. Nang? Hipon. Saan? Diyan, di ba tayo sinasarap nila? ganyan. Saan banda? Dito lang. Andito lang? May dagat dyan. Gusto So nagdadagat pala, nagdadagat talaga siya. Wow, manot pa yan. Kita ko yan. Kine. May lahing badyaw kasi siya. Alam na natin yung bahay ni Franz. Nakita natin siya. Kasi nagko-comment siya sa mga vlog natin pero hindi pa natin siya nakikita ng personal. At tamang-tama malapit sa bahay nila Paul. Pinuntahan natin. Number followers nila. Yun. Yung mga ano, kasama mong ano, barkada niya rin yun. Sa Marimpoy. Naibigay ba sa'yo yung ng sticker? Oo, kuya. Ayun. Andun sa motor? Nakadikit na sa motor. Sus, akala mo mayayan, hindi yan mayayan. Hindi kasi sakto sabi ko sa kanya pag makita ko si Ruby dun sa bayan. Yung araw kinabukasan, yun din yung nakita ko si Ruby, binigyan ko talaga. Sama na doon? Kuya, sama ka doon. Mag-vlog kami. Dalawa? Yung isa wala si Ay, sabi ko sa'yo, masipag. Masipag nga. At least responsabling ama. Wow, betakal yan eh. Tara doon kuya, sa gilid ng dagat. Ay, nakita mo na yung pantalan doon? Sa- Meron din pantalan dyan, doon ka magbubuhat.
pag mag-ilaw tayo. Ah, sige. Diyan o. Bagkwan. Kasi nagkukon pa ako, hindi kasi pwedeng ilublob to kasi yung panglublob ko talaga sa dagat nasira. Nasira. Ang malapot ng gano'n o. Kaya hindi ako pwedeng makapag-vlog ngayon sa dagat. Sos. Oo. Pero pag mayroon na yun, at least alam ko na dito sa kay Franz sa bahay mo, at least alam ko na pag makapag-vlog na sa dagat. Kinukuha yung isa, kawali na tayo. Ah? Oo. Madami silang nakukuha. Pagkatapos binibinta nila. Anong purok to? Purok 3. Tres? Ah, ito yung purok tres. Ah, sige Franz ka uwi pa punta muna ako ng magbagan. Ano? Pag may camera na para mai-vlog natin. Hindi naman. Sayang din naman yung mga action natin sa dagat kung walang pang-capture, di ba? Sa lalim? Hindi ka naman lulubog. Yun nga lang kasi hindi pwedeng mabasa to. Ay. Ito, hindi. Siyempre, Baka biglang umulan na. oo, yun nga eh. Ano Franz, salamat ah. Oo. May pantalan doon, oh. Ay, doon talaga yung pinagkukan nyo. Doon. Sumasama ka rin? Sila lang. Eh, anong ginagawa mo? Tagabang. Nag-aabang. Tagabang lang. Siyempre. Pulutan. Pulutan. Alright. Ayun ba nila ko ibis pinapatay, oh. Saan? Ayan. Ito? Tapos, oh. Itong kubo to? Oh. Ay, itong bahay ni Ibes. Oh. Ah, Tapos. at nakatundo lang talaga si Ibes. Oh. Lupa pa yan. Nagpalit kami natin, oh. Ay, nagpalit kayo? Oo. Ito dapat ang lupa mo. Oh, yan dapat. Ay, ate mo pa yung asawa ni Ibes? Oo. Hindi mo pa alam. Hindi ko alam, akala ko yun ang bunso nyo. Sino? Ikaw palang bunso. Oo. Bakit mo pala ako matanda? Hindi ko alam, akala ko mas panganay ka doon. Ha? Gabi ko yan. Pambira, akala ko yun ang bunso nyo. Ito ba may pantalan doon sa dulo? At saka dyan, may bungbong dyan. Talagang makaplas na dito sa ganda. Pag may camera na, ayan talaga kita. Lalakarin nyo lang yan eh. Yung mga isla dyan eh, magsaysay. Ah? Kahit hanggang kuray, maglakad ko yun. Ay, ito yung shop niya. Oo, Ayan yung shop. Hindi, nandyan si Jerome Rubio. Oo, andun siya ngayon. Ha? Andun siya. Nandito sa Tundol? Oo, andun siya sa shop. Ah? Ay, pa talaga, tignan mo, ikot ko dun, oh. Ah, sige. Tara dun, ah. Tara. Oh. Diba? Ay, ito? Oo. Ay, ang ganda. Oo. Lalo na pa, ano yung pasikat yung araw. Ay, ang ganda pala dito, mamana, Lodi. Nagbabagkalagan sila, oh. Oo. Ang ganda pala dito. Eh, pwedeng makapunta doon, mababaw din doon. Oo, lakad ka lang. Lakad lang dito. Oo, lakad lang. Ah? Oo, buhat dito. Buhat dito. Wala kahit malalim yung tubig, kahit hanggang dito lang yung Grabe, ang ganda. paikot. 100 islands na to, di ba? Oo. Panakalan yun, oh. Panakalan na yan. Oo, Ayun ang panakalan. Ang lapit pala dito. malapit ha. Ay, pambira. Hindi wala. Hindi ko alam. May panakalan dito. Eh, anong konto? Magsaysay. Ayan yung magsaysay. Oo. Ang lapit pala. Malapit yung magsaysay dito. Doon yung puri, oh. Apa. Ramos yung donut. Tsaka Panalo pala. Panalo dito. Oo. Pag susunod na balik mo, Ah, sige. Pag may camera na. Oo. Lakad lang tayo dyan. Lakad lang pala dito. Diyan lang sila namamana. May isda dyan. Marami? Marami ah. Ha? Mga lalaki na mamana. Ha? Ang ganda pala. Sino si? Pio. Diyan siya nag. Ha? Ha? Si ano, Rubio. Andon? Oo, andun yun. Bumili siya kanina ang kaka eh. Ha? Oo. At puntahan ko na sa ate mo. At least nakapasyal ako dito. Bak, alis muna ako, Bak. Bak. Rubay! Rubay,
Alis muna ako. Sige. Shoutout sa mga tropa natin. Yun. Mga future Batay Prin Reyes Tomato eh. Batang Pandak. Ayun yan. Sige. Sige. Antayin nyo na lang yung vlog nyo. Sige. Alright mga kalabarkada na, so nandito na tayo sa may Namagbagan. So susunduin na natin si Mrs. kasi kararating lang natin galing sa Tundol, no. So nakita natin si Idol Franz. At si Franz pala yung isang sulit natin na subscribers at followers, no. So sakto pagdating natin tapos na si Mrs. Tapos na si Mrs. Ayun, wow. Bilisan mo na, baka umulan. Umulan yung buhok eh. At saka nagugutom na ako. Di bali nang mabasa lahat, wag lang yung buhok. Bilisan mo na tayo. Alright mga kalabarkada na. So dito na matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat. God bless po. At shoutout po sa inyong lahat. Bye bye po.